Adunay usa ka pating nag-iingat siya nga pader imong simbahan wala na tayo nanimba. Kamingaw, kalukoy, namatay na, patay na nimba. So nasubukan ang pating. Kung ini, nag-iibot ang pating mo sa manipot ka ng yun. Minsan kung saan niya mag-perform sa iyang ministry, pagbukas sa tanang lumaton, at ang biyaya ko ay mahaw. Huwag pakukyan. So, ang iyang buhat, nagsaulog siya o isa. Yun niya. Nagsulog siya itong mga isulog. Nahukay ang iyang ibutang. Dia satu panganan aku Kuriuso Italungan Kuriuso dia tahu Pinag-ibigan na nimba Begitu Nanuwag sila Kinsa rin Sumunado kita So sa pagpadayon sa pari Sa panahon na Dia sa pagpapalilihan Dia sa iyang Kapunan sa katubangan Nagbigyan na ang mga tao sa pagkanaw o sa pag-privilege yakihan magtungo sa mga tao sa usa bilang nakita ang bilang mga datuloy penay sa amin ang mga silang tunang mention ako din sa ulong laro sa simbahan Pentecostes ang gasa sa Espiritu Santo na natukanan o kini ang panahon na nahilukso ang simbahan busa ang magpakilan at ipakita sa Ginoo ang atong kanasin hindi ko kayo patay hindi kita kapaluyan niya hindi tanda ng kung hindi ako ipakita na we are excited to be with God. The outpouring of the Holy Spirit, Pentecostes. Kaya tayo, the rich history of this pag-ilig sa mga nakalaman kayo. As the one. So, wala tayo suot. Ngayon, si Pope Leo VIII sa iyang encyclical na dito na ayo, na Divinum Illuminus, nagpasabot siya na kita na mga Kristiyanos na tunay excessive poor knowledge about the Holy Spirit. Ingon siya, kung so kayo na magpakita sa ato ang pious exercises, pero ang atong pagtuo maay. So, siya mismo inuunahan, and which is very observant yan kung nagkakaroon. Kita, nakanunay na ato sa simbahan na ako yung balaya, pero wala ipakita kaya sa uman mula na yung consistent na ayo. May suot, di ato sa Pentecostes na limoso ang simbahan. So, kinsa rin simbahan? Kita mao ang lawas ang naglampong sa kinalimutan. We Christians, we Catholic Christians, believe in God. Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang pouring of the Holy Spirit into the apostles kung sa daan ng naglampong. So, ganun sa natin na dawag ang Espiritu Santo. Una, sakramento sa dunia. Kung sa'yo pasabutin ang problema, kung hindi pa-confirm, kung hindi pa binukot na siya, so i-confirm ang atong pagpapinayada. Meaning to say, kung sa gina, kung sa gubat pa ka, ikaw, ginunyagan, ginunyagan, ready na ka, andang na ka
magigumat ka sa dautan. Nag-iimpirman ka. So, today, I believe we can believe. So, pagkaan ka na, pag-ibig na tao ang pusuan, mag-iupat ka, musakya ang kita sa misyon ng Kristo. Pero sa kalangyan ka na ito, hindi mo naman ito. Hindi mo mahal sa kayo ng guro, hindi kinalong. Nagsasabi dito rin ayaw ang celebration natin. After the 40 days, after sa kalagayan sa business ng tayo ni Cristo, 40 days after, sa isang natin, nasasabi, ascension, mo pinuntan sa ulo natin, kaya kayo sa ako sa tayo, 9 days to read na, 40 days, 9 days to read celebration, 5 exercises, but we are not living truly the gospel. Mula mana tersusun kita ada buat perilaku batasan. They were speaking in tongues. Meron tayong daw luka o bigat na nakalayo. Ipalayo mo bigat. Bigat na nakalayo. Ikutsak sa mga usap. Bisan sa layanan ng mga nagbuhangin. Nagsurubi sila. They were praising. They were praying in tongues. Wala sila luka ng kasinahan. Wala ng kasinahan. Because of the gift of the Holy Spirit na nagkaiusa, itakmanan as a Catholic universal, we are one. Hindi naman nagkaiusa. Mga kalinaw. Hubungan ang kalimutan. Kailangan wala ang tumitingin ang lasa na kailangan sa Diyos. Sabi ko ngayon sa Ginoo, ang malinaw na ang uta ng ninyo. Ano na tayo dito? Diba na si Kristo, pagpanaw niya, pagkuman niya, pag-igan sa kamatayan. After 3 days, may napanaw siya na siya, ang kanina, wala ka ninyo. Kung sa kapapasa ng ay uta. Kung wala ka ninyo. Naman, ang halip ni Kristo, anda na siya buhatag sa kalinaw kanino isunod. Pero, ang nakapagit na po, we are so perplexed and disturbed sa ato ang personal interest, personal motives, na as if mahanapon ka, as if we are not secure. Nawala na ka sa focus na gihatag na garantiya sa Panginoon. Ang malinaw na ang kaninyo, for sure na na. Pero ikaw, ano mo, ibig tayo ko, ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, ang akong kaninyoon, ang akong kaninyoon, kung sa naman, ang problema, magkakaroon mo. Pwede ba ito yung isunod? Ipisunod sa lahat. Keep your proportion. Ano na ito? Ang kalisunan ng kalisunan. Kailangan kayo na ginawa na kayo pala. Kung sa 27 gates of the Holy Spirit, Nakikita na ito ng Gino na mayroon ng Kristiyanos. So, pusok kaayo nga, bunga-bunga, pero wala kang hindi. Paano na yung pagkaroon natin? The seven gifts of the Holy Spirit are, first is, gift of wisdom. Wisdom. Manatong pangalan. Kung saan kaalam? Wisdom. Kung saan ito ba?
Ang tanan ihatag na nato, we were given tools, power, wala na gamitan. Wake up! Anak ko sa sabihin sa Espiritu, baka mata. Gamitan ang daon sa Espiritu. Bisa, naalam. So kasi nga ako makita ang lantaw niya sa atong ginagawa in the perspective not of ourselves, but in the perspective of God. Ano ang kayo? Pero doon, mag-ibo ko ano, sa ang gusto, hindi ko makuhalong ko. Kung sa paraling mo ang mayan o hari na ko, bisa gusto mo kaaligo na ako pag-bisay, aligo na ako pag-buha, aligo na ako pag-limo, pero doon, kanaligo ang gusto ko sa kaya is life. Ginagawa, give off understanding. Nakakasabot kung bakit naging misteryo sa pagtulong na ito. So, ngayon kung lalo, kung gusto ka mamahali, kung gusto ka na bawal mag-focus, kung gusto ka na bumalik ang pressure, hindi mo ka mahanap sa kanan. So, sa baba, since but if you are the gift of understanding the innocent of people, we can truly appreciate. Nakita kasi yung kalipay, ikaw sa kanan, binibagyo. Ikaw niya ang kanan, ipalit ang kanan gusto. Still, ikaw sa kalipay. Pero sa kanan mo, hindi yan kailangan. Kung kalipay ang mga bus, na kalipay mo kita sila na naunang nagpasalamat kanina turo-turo. It's a precious opinions na iyong sinasabi. Wisdom, understanding, and proud say, meaning say, makita na ito kung pasabuhin na ito kung sa'y makayong, kung sa'y lido, kung sa'y tautan, kung sa'y kahamang. Lahat ng kaya natin, so proud say. Fortitude to strengthen us. Na mapapalayo kita sa iyong makayo. Buhat ang courage. Minsan nagkalisod sa kinabuhi. Tuhan to strengthen us. Dahil kasunod kalima, gift of knowledge. Ang kita makasabot, kita siya ang pinagawin. Yang makasabot kita, we have the will power, will, and with the will of God in us. Gift of piety. So may piety, payos tayo, ayaw yung sa amin, ayaw kayo ako, everyday alas sa ito sa miso. Mawala. Hindi na pagpapakita sa atong pinunod na pinasunog sa dito. Pinasing-kasing kayo na ako, ang Ginoo, kita, iyan mga anak. Kita, pagpubuo, kahit bumi at buwian sa atong pinunod. Ito, isa man, fear of the Lord. Hindi mo usaha para lugar usaha ng hindi ako ang siya ang pupo usaha ako siya dito hindi na tanan masasala kita tanan kita tanan wala yun, may kalor, biasa ako pang sarili yun. Pero hindi mo kita precious, hindi mo pinagpinangga. Pero siya ako pang ilulun. Kung natunay siya na sa akin. Sa katapusan sa mga ginagawa sa iyo, kung siya mag-iusa sa tao, iusa. Sa inyo, kung sa iyo wala, iusa, wala ka na ito ipasay, iusa na sa iyo, kung saan siya napapatulog na ito, hindi ka kaya ito, makikita sa pagkakaan ng Diyos. Magkahiyo sa wakahan, hindi ka talagang sinipingin, pinatulog din sa pamilya ng lalas. Minsan niya sa palatihayo na, pero sa kanya natulungan ito. When the challenge comes,
Narinig ko kasi ako, Pili, solitude, yung siya ang karino, anak karino. Mga bunga sa karino, yung bunga sa karino. Pili, find time solitude, find time prayer, and karoon na sa tapos ng misa. May tawag ka na sa Pilipinas. Pinangalan ka na ipahin mo rin kita. Nagpinalad mo ang bunay spark sa ating kasi-kasi. Nagtaw, pinunguha mo, pinangalan ka strength ng pagtuko, pinangalan ka tayo ng komisyon, nag-isang ko na ito sa iyo. Hindi ka magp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 
ko really excited na ulit. Kasi gusto ko ako ko eh. Kaya gusto ko kaya nito ako dahil yung space. Kapag kaya so na nagkakaroon sa ating community gusto ko na community so lagi kayo sa laban nila baka sa kanya kaya hindi kayo they really feel the power of the Holy Spirit na pinakatanan na kung sa mga nakakalaga wala lang yung nato siya yung knowledge wala lang yung nato siya ng pika. So, kung siya nagkaroon niya yung kasama regardless sa inyong mga status, sa inyong mga pin sa kakaroon, mga spiritus na ito, sa inyong mga pagkamutan, sa inyong pagkamutan, sa inyong mga kabuyan sa pagkamutan, sa inyong mga pagkamutan sa pagkamutan, na ang grasa sa Espiritu, kung ako na nininalaman, Ada Serius.